ship. Captain. Siya po yung Captain Barbell. Siya po yun. Ayan o. So, gusto po namin dito magkape man lang. Kung po pwede. Ayan mga old houses dito sa ano, tourist. Entweder Füße oder hier zwischen den Punta Beinen. tayo dito. Ayan, ang dami oh. Ah, kaya pala dito ang tapunan ng basura nila kaya maraming ibon. Yan. Ayan, dito pala yan. Floating sila. Dito pala yan. Cute oh. Ayan oh. So nakikita nyo po yun mga kabayan. Ayan po sila oh. Kaya pala gusto nila yan oh. Ayan po, may little duckling po doon. Ayan. Feeding ng mobile sila. Even, ano, ito yung pong mobile sila. Ito po yun. So, kanya po kasaya ang mga birdies. Mobile, ito mobile. Mobile peak. So, ayan. Mexiko. Ang ganda po oh. Kikita nyo po yan. Puro kabayan. Ayan. Pinifeed po siya nung ano. Tsak! Galing. Wow. Thank you. Nice. Wow. They were so happy to have their dinner. Big argument with them with that. Look at that. Yes. Whoops. See? It is already a bit catcher. Galing nila. Yeah. Wow. Yes. Too narrow. Feeding time po ng mga mabin dito. Wow. Nag-aagawan. See? Very good. Kita niyo po yan. Super. Halos dito. Paano? Di ama. Så jetzt am Ende. Die sind jetzt satt. Aha.
So now it's finished. So, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Anong nangyari?